guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. It's me again, my name is Hilda, ang iyong inday ng kusina. So for today's video, magluluto tayo ng REVEL bar. So itong REVEL bars na to ay first time kong itatry. Pero kung nakapas nga tayo sa mga iba-ibang baking natin, so why not dito? So itatry natin ito. Pero pamigay din namin to, pero alam kong kayang-kaya ko at magkukuha ko siya ng perfect. So ayan guys, para sa ating set A muna tayo. Meron tayo dito ng 1 in 1/2 cup na whole na oatmeal, 1 in 1/4 na flour, 1/2 teaspoon na baking soda, 1 whole egg, brown sugar 1 cup, at ng 1/2 cup na butter. Ito yung set A. Sa set B naman natin, so ilalagay ko dyan sa ating screen yung ating mga ingredients. Sunod-sunod kung paano ko rin next step by step na ilalagay sa ating kawali. So yun guys, meron ako dito ng condensed milk. Gagamitin natin dito is 1/2 lang. At meron ako dito ng 1 cup na dark chocolate chips. So itong chocolate chips ko to ay ang brand dito is yung Dutch. So kung meron kayo ng ibang brand, pwede rin naman. And 1/4 cup na butter. So ayan guys, ito na yung ating mga ingredients at tayo ay mag-uumpisa na sa ating pagluluto. So ayan guys, meron ako dito ng pan. Meron na siya ng mahinang apoy lang. I-melt lang natin yung ating butter. Kailangan mahina lang yung ating apoy kasi baka masunog yung ating butter. So hintayin lang natin na mag-melt siya. Papatayin ko na. So magbabalik tayo pag nag-melt na to at kailangan pa nating palamigin ng konti kasi hindi natin pwedeng ilalagay yung ating flour kung yung ating butter ay mainit. Ang tendency nun, maluluto na kaagad yung ating flour. So, maghihintay tayo. Guys, malamig na, okay na siya. Tuloy na tayo. So, next natin ilalagay yung ating 1 cup of brown sugar. So, mas brown, mas okay. So, wala na tayo ng apoy. Naka-off na yung ating apoy. At ilalagay na natin yung ating 1 whole egg. So, para mag-combine na siyang lahat. At yung ating 1 teaspoon na baking soda. So, yung baking soda natin ay pang neutralize ng ating REVEL bar. So, hahaluin lang natin siya na lahat ay mag-incorporate. And, ilalagay ko na kaagad yung flour. 1 and 1/4 cup na flour. At ng 1 in 1/2 cup na whole rolled oatmeal. So, hahaluin lang natin siya. So, gumamit pala ako ng spatula dito kasi mas mabilis at para hindi magasgas yung ating pan. So, yung aking pan is non-stick to. Hahaluin lang natin hanggang yung ating all-purpose flour ay hindi na makita. So, ayan na nga guys, pag wala na tayong nakikitang flour, para lang tayong gumawa nung sa ating oatmeal cookies. So, parang ganun lang. Pag wala na tayong nakikitang white na flour, so okay na yun. Itatabi na natin. So, katulad nito, meron pang konti sa likod. At okay na to. Ayan. So, itatabi na natin siya. Nagpainit na ulit ako ng isang pan. Yung ating pan ay, yung ating heat ay nasa medium. At maglalagay tayo ng 1/2 can na condensed milk. So, kakalahatiin lang natin to.
Yan, okay na to. At ilalagay na natin kaagad yung ating 1 cup na dark chocolate chips. So medyo aalalayan natin yung ating apoy dahil mabilis lang ito masunog. And ininix kaagad natin yung ating butter. Hahaluin lang natin hanggang sila ay magsama-sama at mag-melt yung ating butter at yung ating chocolate chips. So kailangan halo ng halo kasi masusunog yung ating chocolate. So at ito na nga, konti na lang. At kapag nag-melt na lahat, wala na siyang buo-buo. Ayan, wala na akong nasasalat na buo-buong chocolate. So, okay na ito. Papatayin na natin yung ating heat dahil baka kasi masunog yung ating chocolate. Mainit pa naman yung ating pan, so mag-melt pa yung mga natitirang butter. So, kailangan haluin pa natin kasi mainit pa yung ating pan. May tendency na masusunog yung ating chocolate. So, kailangan halo lang ng halo. So, at isang maliit na pan, lalagyan ko siya ng parchment paper. Okay na to. So, medyo susobrahan lang natin siya kasi para pagkuha natin mamaya, hindi tayo mahihirapan. So, ilalagay ko siya. Mukhang hindi na natin kailangan maglagay ng, pero lagyan ko pa rin. Babrush ko siya ng konting oil. Konti lang. Para hindi dumikit yung ating pan. Yung ating bar, REVEL bar. So, ayan. So, okay na to. At ilalagay na natin yung ating dough, cookie dough. So, para siyang cookie dough. So, ililayer lang natin siya. Parang malaki yung aking, wait, parang papalitan ko yung aking So guys, papalitan ko yung aking pan, baking pan, kasi parang ang laki eh. Mukhang susobra siya. So nilipat ko siya. Ito yung sinasabi ko. Pag unang gawa talaga, marami ka pang matutunan. So, hindi ko na-imagine na maliit lang pala yung magiging dough natin. So, ganyan. I-layer lang natin siya. At magtitira tayo ng konti para sa ating pang toppings. Para sa ibabaw. So, i-layer lang natin siya ng maayos. Ito yung gagamitin ko para maiporma ko.
guys, sa ating pang-top nito, pwede tayo dito maglagay ng mga nuts, walnuts, kasoy nuts, or ng lahat ng klase ng nuts pwede tayong mag-top dito. Pecan nuts, pwede rin. So, ayan, at ilalagay na natin yung ating chocolate. Ibubuhos lang natin lahat. Mukhang ang sarap-sarap talaga nito. Ayan. Sisimutin natin kasi sayang. Yung aking chocolate chips pala guys, nabili ko lang yun sa SM. So sa mga groceries, tingnan nyo lang sa baking section. Meron yan. Chocolate chips. Meron din doon ng chocolate bar for baking. Dark chocolate bar for baking. Okay din yun siya. Pwede nyo i-try dito. At syempre, kung gusto niyo mas special, meron din namang mga mahal doon na chocolate. So, ayan. At yung natitira nating dough, magtatap tayo. At ako'y nakalimot. Dapat habang ginagawa ko to, nag-preheat na ako ng oven. So, wait lang guys. Magbabalik tayo. Preheat. So, ayun guys, nakapag-preheat na ako ng ating oven. Itutuloy na natin yung ating pagtatap. So, medyo ibabaon-baon nyo lang. Itong aking recipe na to guys. So, i-check nyo lang sa description box guys yung ating recipe. So, makikita ninyo doon. Ilalagay ko. Itong recipe na to, ngayon ko pa lang talaga na-try, pero lahat naman kapag kumbaga gustong-gusto mo talagang gustong-gusto mo talagang gawin, kapag gusto mo, maganda naman yung nagiging result. So ayan guys, nag-preheat na ako ng oven, at kapag mainit na yung ating oven, ilalagay ko na siya at i-bake natin siya ng 350 Fahrenheit at bake for 45 minutes. Then after 45 minutes, ipapakita ko sa inyo yung ating finished product. So ayan guys, magbabalik tayo after 45 minutes. So ayan guys, after 45 minutes, ito na yung result na bake na natin at okay na to. Pero hindi pa natin ito pwedeng kainin dahil kailangan pa natin itong ilagay sa fridge. Hindi natin ito kailangan madaliin. Ilalagay natin sa fridge overnight or at least 6 hours. So after 6 hours, tsaka tayo magbabalik. 2,000 years later. Dahil nga sa first time natin ginawa to, so meron talaga, ganun talaga yung mga trials and error, doon nangyayari yun. So ito na nga. So ito nga pala talaga, kailangan siyang after niyang maluto, i-cool down muna siya, then ilalagay sa refrigerator ng mga at least siguro kalahating araw, or mas maganda kung overnight. So ayun guys, ito yung nilagay ko sa ref. Overnight ko siyang nilagay sa ref, hinayaan ko muna siya, at eto na nga, mag-i-slice na tayo dahil ito'y aming ipamimigay sa mga frenny. So, ayan guys. At kung gagaya kayo dito sa recipe na to, ang dapat talaga, after ma-cool down, kailangan siyang ilagay sa ref ng overnight kasi hindi talaga ito madalian. So, ayan guys, atin na siyang i-slice. Yan, tama talaga. Tama talaga na kailangan siyang i-ref.
So, ayan guys. Ang sarap. Nakikita ninyo, nasa gitna yung chocolate and nung top ulit yung kanyang oatmeal. So, titikman natin ulit. Kasi kahapon, masarap na yun. Kaya lang matamis, hindi siya pwede sa akin. Hindi ako pwede nito ng marami. Mas masarap nga guys yung pinalamig kaysa yung kahapon. So yan guys, gumayo na kayo. At ulit, bago tayo magtapos, sa mga bago sa aking channel, ang sarap guys. I-try nyo to, i-try nyo, napakadali lang yan. Ang sarap. Sa mga bago sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe bago umalis. At gumawa na kayo sa inyong mga bahay. So hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!